Bandang alas 11:50 ng gabi, Marso 7, taong kasalukuyan nang magsagawa ng drug bypass operation ang mga tauhan ng Mercedes MPS kasama ang mga operatiba ng Provincial Drug Enforcement Unit, ang Provincial Intelligence Unit at ang Camarines Norte 1st Provincial Mobile Force Company at ang Camarines Norte Maritime Police Group na nagresulta ang pagkakahuli ng isang suspect sa Purupuno, Barangay Del Rosario sa bayan ng Mercedes. Kinilala ito sa alias na Ludi, 20 gulang binata, residente ng Barangay 4 Mantagpak sa bayan ng Daet. Pirang taong ka na? Edad? 20 po. Kasal ka, guys? Dito. Asawa lang. Pero di ka mo kasal. Anong trabaho mo? Dati po ako nagtutupwa. Ngunyan? Balot. Anong vendor ka? Para tinda ka ni? Balot, tukwat, taho. Ngunyan, trabaho mo yan. Address mo, purok ano? Mantagbak po. Barangay 4. Purok 9. Purok 9. Barangay. Barangay ano? Barangay 4 po. Barangay 4. Purok 9. Purok 9. Daet, Camnorte. Ang Barangay 4, Mantagbak yan. Mantagbak po. At nakuha sa operasyon ang nasa 0.021 o 0.21 na gramo ng shabu na may katumbas na halagang umaabot sa 1,428 pesos. Nakuha rin sa pagmamayari ng suspect ang isang kalibre 38 revolver na walang tatak at 3 bala para sa nasambit na baril. Samantala, dakong alas 2:20 ng umaga ngayong araw, Marso 8, taong kasalukuyan, ay nagselfie naman ng search warrant ang mga tauhan ng Labo MPS kasama ang Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, ang PDEA Camarines Norte at ang Camarines Norte 2nd Provincial Mobile Force Company sa may bahagi ng Purok 5, Barangay Tulay na Lupa sa bayan ng Labo, Camarines Norte. Sa nasabing operasyon ay hindi naandatnan ng mga otoridad ang target ng operasyon na kinilalang si alias Roy, 25 taong gulang binata at residente ng nasambit na lugar. Sa presensya ng ina ng suspect at mga mandatory witness ay isinagawa ang paghalugog kung saan nasumsam ang nasa 1.32 gramo ng shabu na may katumbas na halagang nasa 8,976 pesos. Sa kasalukuyan ay nasa pangangalagaan na ng mga nasambit na impilan ang nahuling personay kasama ang mga ebidensyang nakupiska para sa paghahanda ng mga dokumentong kinakailangan sa pagsasampa ng angkop na reklamo laban sa mga ito. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Ricky Vera, BCN, Bicol.